Kwento mo na Upwork po. Minamadali na ako nito. Oo na, sige na, teka. Yung sa Upwork kasi, ganito yung nangyari ha. Ang nangyari kasi dun guys, medyo ano na to, siguro last week pa, kumbaga may invitation for interview siyang sinend sa akin. Tapos, ang task na gagawin ko is magke-create ako ng YouTube thumbnail lang niya. As in, YouTube thumbnail. Pero syempre, hindi lang basta lang yung kasi tingin ko medyo attorney siya, ganyan. Yun ang tingin ko sa kanya. Hindi ko pa kasi na-research ng buo talaga yung website niya. Pero nag-refer ako dun sa YouTube videos niya and about mga crypto, Binance, yung mga tinuturo niya. Okay, so gumawa ako ng sample. Pinadala ko. So, sa ilang nag-interview, siguro meron pa siyang iba in-interview. And ako yung parang kinonsider niya. So, fixed price yun ha. Fixed price. So, yung unang nakalagay sa kanya, ang budget is $20. Tapos, ang bid ko, binabaan ko kasi sabi niya, please ignore the offer. And medyo, kumbaga, babaan ng konti. Yung sinabi na niya sa description. So, ako, inano ko na lang. Sabi ko, sige, baba ko na lang. Mga, una nga $10. Pero tinaas ko ng konti, $12 para na makakumalis yung kunwari, nag 20% fee pa rin si Upwork, meron pa naman akong enough na makukuha na $10 for me. So, gumawa ako ng sample work noon sa Canva. Sa Canva lang kasi ako gumagawa ng thumbnail ko. Tapos, simple nga lang yung gawa ko. Nagustuhan naman niya. Bago natin ituloy ang video natin na ito, napansin ko lang na 72% ng ating mga viewers ay hindi pa nakasubscribe. I will appreciate if you will subscribe now for more exciting videos. So, subscribe na! Yan yung isa. Actually, dalawa yung sinend ko. At ang nasa isip ko na nun is, tanggapin niya or hindi, okay lang. Parang gusto ko lang makita niya kung ano yung magagawa ko. Nag-send ako ng dalawang sample sa kanya. Ano pa lang yun, parang trial lang ha, nagpakita lang ako. So, ang tingin ko, bahala siya kung magustuhan niya o hindi. Okay, so, in short, nagustuhan niya at sabi niya, i-consider niya ako. So, okay, natuwa ako, masaya ako. Tapos nakalagay dun sa Upwork, client sent offer. Parang sent offer lang pala, sent offer. Tapos nandun yung series nung email niya. So, binigyan niya kasi ako ng chance para mag-work sa kanya. Parang isang trial uli, template, pero bayad yun dapat. However, ang nakalagay lang, sent offer, and then nung chinecheck ko yung lahat nung nasa email niya, wala naman akong nakita na kahit ano na indicator na, okay, start ka na. At parang inaccept niya na talaga yung offer. Wala, kahit saan. Wala dun sa mga hyperlinks ng ano niya, ng email niya. Okay, ayan. Ito na mismo, ayan, na-upload ko na yan, nakikita nyo. Dito, ito yung parang message niya, pero ito lang, as in ito lang, tapos chinecheck ko, Ron Tracy sent an offer. Basta ganyan lang siya. Ayan, ganyan lang siya. Ayan lang, nakikita nyo ba yung word na yan? Tapos, wala, ito na, yung parang sinasabi niya na yung mga gagawin, did you read this one? Ito yung original, din niya, instruction din niya sa akin. Yan lang. Ayan, tapos, wala na akong ibang makita kahit saan, kahit sa notification, parang any contract, or wala akong makita. Nakalagay lang yung mga task na gagawin ko. So, para sa akin, paano ko gagawin? Kasi sa Fiverr, malinaw. Sa Fiverr, alam ko na, na may gagawin ako. Sa Fiverr kasi, guys, kapag ka nag-send ka ng offer doon, kunwari, custom offer, o kaya umili si client ng package mo, makikita doon sa message nyo na nag-send siya ng offer at i-accept or in-accept niya. Accepted offer, ganyan. Nasanay kasi ako sa Fiverr na malinaw. Tapos, may order page pa kami kung saan, doon ko isasend yung mga projects na nagawa ko, ganyan. Sa Upwork, wala akong makita talaga dun sa chat or even sa notification, wala. And sanay ako sa hourly. Kapag sa hourly kasi, hinire ka, di ba? Automatic sa tracker mo. Yung Upwork tracker mo, nandun na yung contract, i-on mo na lang, ganyan. For ilang years ko sa Upwork, wala naman ako nakitang problem. Pero dito, wala. Pero sabi ko nga, kung nabasa niyo yung mismong message ni client sa akin, siguro kung newbie ako, talagang ang sakit. Masyakit. At hindi lang yung first time na na-encounter ko sa Upwork, meron ka talaga mga ma-encounter na ibang client na masyakit magsalita, ganyan. Kung bago ako, baka siguro naiyak pa ako ganyan, or dinamdam ko, nalungkot ako kasi dati ganun eh. Kaya lang, inisip ko na lang, may point din tong client na to kasi hindi ko inalam pa, or hindi man lang ako nag-check siguro sa Upwork customer support, baka may bug sila, baka may problem, baka hindi ko lang nakita. Siguro ayokong sisihin si client dahil hindi mo namang, bakit ganun, ba't hindi malinaw? Pero nagtanong kasi ako sa kanya, ko, client, ba't ganun, hindi ko naman nakikita. Alam ko, nag-send ka ng offer sa akin, pero wala akong nakikita, ganyan.
Nagtanong lang ako ng tanong sa kanya. And for me, ang fault ko dun is bakit nagtanong lang ako sa kanya at hindi ko inalam. Hindi ko ni-research siya. Baka mamaya nga, it's a problem on my side or problem sa Upwork. Para siguro na nagkaroon kami ng kalinawan and baka kung naayos ko yun agad, nagawa ko yung task at na-deliver ko sa kanya ng tama. So yun lang naman. Shinare ko yung post na yun para baka sakali may ma-encounter kayo ng mga ganong client. Baka may sumasama loob yun sa mga client. Hindi mo alam, may mali ka din pala. Diba? Lalo na kung newbie ka. Shinare ko yun, pero hindi naman ako sobrang nalulungkot, nasaktan. Kasi after nun, meron naman akong pumalit agad na client sa Fiverr. Nakapag-close ako kagabi ng order. And sa Upwork, isa pa, meron pa akong client na i-assist din. So again, shinare ko lang yun. Baka sakali ma-experience kayo. Masakit, oo, pero we have to learn lesson. Kailangan meron tayong ma-realize at may matutunan tayo para kung sakaling may dumating ulit na ganong pagkakataon, matututunan na nating i-handle. Next time, ganito na yung gagawin ko. Next time, dapat pala mas magtanong ako, pero at the same time, gawin ko pa rin yung part ko. Okay? So, yun lang naman. Na-open ko lang sa inyo. Pero may plano na akong gawin para naman, makabalik tayo, makabalik tayo. Pero, hindi yun to the point na aawayin mo si client, di ba? Of course, yung isa, sinabi nga sa akin, mag-apologize ka. Yes, gagawin din natin yan. Hindi pa ako nagre-reply talaga sa kanya. And medyo paghahanda natin yung re-reply natin kung sakali babalitaan kayo, ha? So, in short, yung nangyari doon sa Upwork, dineclined yun ni client sa part niya, tapos nag-iwan pa siya ng hindi magandang comment. Pero buti na lang, hindi naman kita sa profile ko, hindi naman siya as feedback kasi. Anyway, may isa pa ako i-share sa inyo. May isa pa akong chika, okay? Fiverr naman. Ayan. So, nagulat ako nung isang gabi, may biglang umorder. Okay, itong kwento, okay? Great news! Ano to ha? Ang ganda, ang laki. Laki ng bayad sana. O, di ba? Nakakalaki ng mata. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng offer. Nung Feb 25 lang to ha. Ay, hindi pala. Due pala to sa Feb 25. Pero umorder siya nitong week. Siguro around Tuesday yata. Tignan ko nga. Mga ganon, Tuesday. Nagulat na lang ako kasi may kausap akong client na nagtatrabaho pa ako sa isa. Tapos may biglang umorder. Alam mo kung ikaw ay newbie, ha? Grabe! Ang galing! Ang laki ng George! Di ba nakaka-excite? Wow, sige, may trabaho na ako. Di ba? Ang laki niyan. 765 yan. Di biro yan, ha? Kaya lang, kung ikaw ay nagpa-fiber na, isa sa tatakbo sa isip mo is, teka, hindi pa siya nag-i-inquire. Diba? Hindi pa malinaw sa amin kung ano yung gagawin. At ang isa sa scary thing dito is baka ma-cancel. Yun. Ganon. Ganon na magiging thinking mo pagka fiber ka na. Siyempre, kahit naman sa Upwork, pag may mga naka-cancel na order, medyo makaka-affect kasi yun sa stats mo. At sa amount na to, malaking bagay yan. Yun nga lang, okay, so ganyan. So, umorder. Tapos, nag-message ako. Kasi hindi siya nag-message sa akin. So, ang way ko lang to send him a message is through the order page. So, sa order page, tinanong ko. Basta sabi ko, hi there, ganyan. I-verify ko lang kasi I receive an order from you and I haven't talked to you about it yet. Gusto mo ba akong pag-usapan natin para alam ko? Although, sinabi naman niya doon, kaya lang medyo hindi clear yung task. As in, parang umorder lang siya with matching extras na nakaka-wow. Tapos, in 3 days, kailangan magawa ko. Hindi ko nga alam kung ano yung gagawin talaga. Hindi clear doon kung may copywriting bang involved or automation. Kasi hindi naman hindi malinaw doon kung about email campaign or about email automation yung gagawin. Basta meron lang parang consultation. Sabi kung consultation, okay lang. Gora ako talagang gagawin ko to. Tutulungan kita kahit mag 2 hours recording tayo. Kaya lang hindi ganun, walang ganong usapan na nangyari, walang inquiry. So in short, okay, so nag-antay ako ng reply niya. Tapos wala pa. And then kinabukasan, siningit ko rin, sabi ko, by the way, just to be clear, I don't do copywriting kasi yun yung tingin ko intindi ko dun sa sinabi niya. I don't do copywriting but I can look for people who para ma-refer ko sa kanya. Tapos sabi niya, I think I just changed my mind. Parang let's just cancel the order. Gano'n naman ako. Cancel the order. Naku, yun ang kinakatakot ko. Sabi ko, yoko ng gano'n. Pero kasi kapag sa Fiverr, wala ka naman kasing ang 2 options lang magagawa mo. Either convince mo pa si client na ituloy na lang para walang cancellation at syempre ma-twist mo yung situation na mapawaw mo na siya, magustuhan niya yung mag-deliver mong order. Parang regular order, tas mabayaran ka, magandang feedback. Or
i-cancel mo lang talaga. Ganun kasi, kung ipipilit mo na lang naman na ituloy yung order, tas hindi naman niya gusto or hindi niya naman na, hindi mo ma-meet yung expectation niya, bad feedback naman ang mangyayari sa'yo nun. So, ganun. So, ako na mismo yung nag-request to cancel the order sa customer support. Kaya lang, nagbago isip ko, parang, na-send ko na yung request to cancel, tas inano ko, sabi ko, teka, Fiber, wait, nag-message pa ako sa client. Pagka-send ko na, parang dinecline, inano ko, parang withdraw ko yung request ko to cancel. Tas nag-ano ako kay client, sabi ko, client, tinry ko pa ulit siyang i-ano, sabi ko, baka kung gusto mo, magkaroon tayo ng Zoom call para magkaroon tayo ng clarification at matulungan kita, ganito. Hala, mamaya-maya, in-approve ni customer support. Canceled. Ayan, canceled. So, wala akong nagawa. Siyempre, lalabas din yun sa stats mo. Yun. Pero ang kagandahan nun, may pumalit agad. Yun. Yung client ko rin na parang pinakontinue naman yung tatrabahuin. So, another order. Medyo mas mababa siya compare dito. Pero at least, kumbaga, na-cancel, bumaba yung stats, tumas naman konti, ganun pa, ganun. So, yun lang. Ingat kayo. Kaya minsan nakalagay talaga sa description ko na contact me first o pag mag-usap muna tayo bago kayo mag-place ng order. Kaya lang iba kasi talaga, hindi maiiwasan na mayroong mga clients na didiretso at mag-o-order sa'yo kahit hindi pa kayo nag-uusap. Yun. Yun. So, ayan dalawang chinika ko sa inyo. I hope meron naman kayo napulot, diba? So, kahit sa Upwork, sa Fiverr, meron kayong ma-encounter ng mga ganyang clients. So, wag niyong didibdibin masyado. Tuloy lang, di ba? Part yan ng ating learning process sa pagiging freelancer. Laban lang. Okay, bangon agad. Konting iyak, tapos bangon. Di ba? Ganyan ang mga home-based mo.